Welcome to another episode. For today's video, ihatid natin si Kuya Ivan. Yan. Going to Bicol. Uwi na siya. So, kompleto ang buong team Sahurda with Papa, So, and Ate Smir. Okay. So, bigyan ko kayo maya-maya ng update. And also, for today's vlog, travel with the cause. Kasi susunduin din natin si Papa para dalhin sa PBA. Okay, bye for now! We gotta take a night train to the default city to rock out this fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make us dream us to down in reverse. We gotta take on dirty night train. Yeah, we gotta take. So, nandito na tayo ngayon sa Buhi, sentro ng Buhi. Nandito tayo sa mismong palengke ng Buhi. Yan. So, ganito kaganda ang Buhi Lake. Lake Buhi is a lake found in Buhi, Camarines Sur in the Philippines. It has an area of 18 square kilometers and has an average depth of 8 meters. The lake lies in the valley formed by two ancient volcanoes, Mount Iriga and Mount Malinaw. Dito rin matatagpuan ang pinakamaliit na isda sa buong mundo, ang sinarapan. Dito tayo ngayon sa palengke. Yan. So kapag pupunta ka dito sa Buhi, hindi pwedeng hindi ka dadaan dito para kumain ng pansit at sinapot. Pansit ba ito? Ayan, kompleto ang team Sahurda. Hi guys. Hi bunso. Since my hair got cut and dyed, Kain tayo. Ate, tayo ka barya lang. Magdadala ka na saging? Magdadala ka na. Ako nga ni kini. Ayun, taan nga na yun na ibigay. Mas ka ka ni Ay kuya. Hello sa Buhi noon. Yung ba namin